Yun nga mga kalodi, kung mapapansin nyo, ang haba ng biyahe, pero sulit naman. Una pa lang, makikita nyo na yung mga bundok na magaganda dyan. Ang lalaki ng bundok, pagkatapos sa super dry na bundok, kung makikita nyo na solid na bato. Grabe, kakaiba talaga. Pero maganda naman daw yung pupuntahan, kaya sulit yan. Tingnan po natin ha. Hindi, magbablog ako eh. Naiiyak tuloy ako. Naiiyak tuloy ako. Hello mga kalodi, kumusta kayo dyan? Bali, narito kami ngayon sa Hayat Heritage. Saan ba kami pupunta? Hayat Heritage Village. Iiyak kami rin. So, narito na po kami. Ito po yung aming mga kasamahan. Hey! Ito po yung ganda rito. Ito po yung unang stopover namin. So, ito naman po si Mami. Hi guys. Yan po siya. Tara na raw po yan ha. Ito po yung aming mga kasama. Ito po si Mami uli. Hello po mga kalodi, saan po ba tayo pupunta ngayon? Saan po ba tayo pupunta ngayon? Dito po sa Assembly Point. Joke, doon po kami pumunta sa itaas. Sa itaas. Tapos gusto mo magigib ng tubig? Nauhaw ka na ba? Kasi ito. Ito po yung well. Ay, sarado siya. Guys, ba't sarado? Nauhaw pa naman ako. Sarado kasi ubos na po yung tubig. Tagpuyot. Tagpuyot. So, dito na po tayo. Tara na po. South Tower. So, bago po ang lahat, tingnan muna natin yung mga kabahayan dito. May liit ng bahay dito. So, ganito po yung bahay dito. So, bawal pong pumasok, kaya hindi na po muna. Doon na po tayo sa pinakaitaas. So, dito po yung daan. Tara, at samahan nyo po ako dito sa akin. So, ito na po yung palm tree by product. Check po natin yung loob. Ito po yung pinakaloob niya. Kukunin yung AC. May puno lang. Paano hindi ko kukuha? Puno lang din. Puno pala ng palm tree. Okay, check naman po natin itong dates honey making. Ano ba makikita dito? So ito po siya, tingnan po natin. Hindi naman sana sa kabila. So, ganito po siya. Dates honey making. Okay. So 360 po natin yung ganda dito. Galing po kami sa baba. Pupunta po kami dito sa pinakaitaas. Ito po sila ang mga kasamahan. Hey! Puntahan po natin siya. So ito na nga mga kalodi, nasa pinakaitaas na tayo. So ito yung view ng pinakaitaas. Yan po siya. So 360 po natin dito, ang ganda. Pakita ko po sa inyo.
Video na naman ito. Kas. Ayan, ha? Lodi. So natin na po tayo sa HATTA KAYAK. Ito yung view niya. So magkakayak po tayo. So tara na at samahan niyo po ako sa aming adventure ni Mami Ganda. So hanggang dito na lang po. Bye bye. Ito po si Mami. Mami! So dito na lang po kami. Bye bye. Hello mga kalodi. So natin na tayo ngayon sa HATTA KAYAK. Ito po yung view. Tara samahan niyo ako. Lambot. Yung ating mga kasama. Salita kita. Let's go. Okay ko naman. Si Mami naman po ang bibidyoan. Yan. Tingin mo na. Matakot. Double kayak. Ha? Double kayak. Yung mga kalodi. Hirap pala magsagwan. Tayo na sa pinakadulo. Nakakapagod din palang magsagwan. Pero masaya naman at maganda ang tanawin dito. 360 po natin yung ganda nito. Check nyo po. So nakita nyo po ba ang ganda dito? Kaya napakasarap po dito magsagwan. Lalo na kung kasama nyo inyong mapapangasawa. Lalo na kung kasama nyo inyong mapapangasawa. Ay, saway kayo. Video. Video to, ano ba? Kaya ba yung kayaking? Hello, karam sila. Teka lang. Kailangan magay. Ay, mo isa akong sigaw. Hindi, meron siya kanina. Ay, left. Here comes. Left. Rapper po ako ngayon. Neutral. Tama mo naman kami ka. Hi, girls. Girl, naka-backward. Naka-backward. Uwi na tayo. Uwi na lang tayo. Left side.
better when I'm with